Hey, what's up mga bro? Come on! Welcome po sa aking channel. So, ngayon po, bago ka lang po sa aking channel, please do subscribe and like and share na din po. Pakiclick na din po yung notification bell para po lagi kayong updated sa aking mga susunod ko na mga video na about sa cooking and also for the platings, kung paano po natin ma-serve yung pagkain. Napakaganda sa plato. So ngayon po, meron po tayong i-future na ating kabrog na si Sir Will Pegas para sa kanyang jumbo platters gaya po nito. So, para po panoorin natin. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Dup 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 You'll be alright.